Magandang buhay mga katiyats. Welcome back sa ating treasure marker analysis. At sa mga bago pa lamang nakabisita, huwag kalimutan i-subscribe ang channel para palagi kayong updated sa mga bagong uploads. At sa aking mga followers, shout out tayo. Magandang buhay sa lahat ng ating mga katiyats na nanonood ngayon. Shout out muna tayo bago tayo magumpisa kay One Heart TV. Shout out yan kay Mick. Big Michael Pagute, Paul Cagulada, Raul Tranzia, Gerald Lanterna, Aldrin Jacinto, Danny Flores. Shoutout din kay Glenn Mario. Ang Hilito Capistrano user WP5, Jonathan Vela. Kay Madan Kanunigo user CE5DQ, Mr. Tots. Dennis Mordino, Robert Cabonelas, Dindo Abing, Julieta Tabuklaon, Ruel Balyes, Intensity, 7521, Kawan Heart TV, And also shout out kina James Tanggaan kay uh, Joy Paredes Afads 1986 LGB Misur Christian Pinkian Turyo Bulsaw and lastly shout out kina Gemma Aday Hyacinth Ocfimia Peps Gilmar and Rogelio Cortez at sa mga hindi nabanggit na mga pangalan shout out sa inyong lahat mga katiyats tayo na ngayon magpatuloy sa ating analysis Okay, magandang buhay sa lahat ng ating mga katiyats na nanonood ngayon. Meron tayong natanggap dito na isa rin magandang marker for treasures. Ito yan. Ayan ay siguradong gold ang kahulugan yan. At tingnan din natin dito, merong isang giveaway marker. Kaya kung dalawang bato ang nilagyan ng marka na ito, posibleng merong dalawang item na nakabound sa lugar na yan. Okay, unahin muna natin to mga katiyots. Ito ay kung hindi ito natural, ito'y sinadyang nilagyan nila ng mga geometric shapes ang bato para gawing reference marker o itong madaling makita nila. Okay? Merong kasing kwadrado, merong triangle, merong parang petals ng flower, At uh, dito naman sa baba hindi ganon ganyan ang marka niya kundi dito lang sa ibabaw na mayroong mga carvings na hindi natin yan magkikita sa mga treasure code books na mga na mga marka kaya ito'y 50-50 na marker pwedeng ito'y uh, ano lang gawa ng nature pero pwede rin na uh, reference marker nila ito bato na nilagyan lamang ng dekorasyon para madaling makita yung iba pang countersign at counter markers sa unahan. Katulad na lamang nito, hugis siguro ito ng pagong. So kung ganito ang hugis ng bato mga katiyets, tingnan nyo sa unahan. Okay, sa layo yan, ah, nasa 7 meters, 9 meters, ay meron yan countersign na isa pang bato na malaki sa unahan. Meron siyang square dito, pero, hindi nga nung maganda ang paggagawa. So, ang gawin ay tingnan ang unahan. Kung saan nakaturo itong parang ulo. So, 7 uh, to 9 meters ang layo. Ay, mayroong counter sign. Okay, itong pangalawa ang... Ito ang legit. Okay, ito na yung jackpot marker na nakita nyo. Ito yung kin or ginto na kanji marker. Meron siyang isang linya. So, kapag nakatayo ito, ang pagkamarka sa bato kapag nagaganito, ayan, kapag nagaganyan, automatic yan na uh, treasure under sa sign. Okay, katulad ng kung ito yung bato, kung saan nakalagay itong sign ay diyan sa harap mismo magukay. Okay, diyan lang sa harap magukay niyan. Sa ganitong sign. At ang layo ay 1 to 3 meters lamang. So 1 to 3 meters papunta sa kanyang harap. So pwedeng dalawang test dig kapag walang nakita sa 1 meter <laughs> ay patuloy sa 3 meters lamang. Ang ganyang sign kapag nakatayo ay malapit lang talaga. Pwedeng dress under the rock. Pero ito dahil sa kanila hiniga ito, nakahiga na siya, nagaganyan mga katiets. So kung siya ay nakahiga, ang ganyang direksyon ay papunta uh, kung saan naka-point, naka-align itong ganyan, itong linya niya. So papunta siyang uh, southeast. Okay, southeast ito. Kung tingnan natin nagaganyan 'yan. So, southeast, ano bang layo niyan? Ganun pa rin ang layo. Itong isang guhit, pwedeng 1 meter yan. So, gawa tayo ng hukay, dalawa, 1 meter distance. Tisdig yan. And then, sa pagdating sa 3 meters, sa isan na naman. Okay, pero wag niyong pagsabay ng dalawang hukay. Unahin muna itong malapit. Bago yung 3 meters. Okay, jackpot sign yan. Minsan lang kayo makakita ng kin, kanji, or takara, treasure symbol ng hapon na ganyan sa bato. Kaya kung pag ganyan, meron talagang treasures diyan sa paligid. Okay, at kung hindi man sa harapan yan, ay nasa likuran ng bato. Kasi nakahiga din ito, at pwedeng ginawang arrow nila itong bubong ng kin yang ganyan. Pwedeng ginawang arrow yan papunta sa likod. Sa likod ng bato na yan. Kaya ang pangalawang pagkukay, okay, ay nasa likod ng bato. At number one itong dito na portion. Alright, so patuloy tayo. Isang picture na lang. Ito ay picture ng close-up natin. Yan. Yan ay Uh, parang horseshoe Ayan, at merong yan, treasure symbol yan mga katiets so kahulugan yan ay ang direksyon ay kung saan nakapoint itong linya sa gitna so yan ang kanyang direksyon ngayon ang layo ang hindi natin alam Okay, ang mga layo ng ganyan, ng mga, ito yung giveaway marker, kasama ito ng mga sina na nagaganyan. sina na may ganyan. sina na may uh, dat sa labas. Yan ang ganyang mga kasama. Ngayon, ito parang horse yun ang kanyang hugis. Pero, alam natin na papunta dito ang direksyon niya. Ngayon, tingnan natin ang hugis ng bato pag siya parang ano rin yung naka concave or naka carb so ibig sabihin ay pwedeng dito talaga sa harap so umpisa tayo sa 1 meter given dito hanggang 3 meters din okay papunta tayo ng west Eksakto talaga ito kasi ang mga litrang C, D, ng mga litra ay karamihan nakuha niyan ay nasa west direction so tama ito west kaya sa layo na 1 meter test tayo at kung walang magkita sa 1 meter ay patuloy tayo sa pangalawang test dig which is 3 meters distance galing dito sa batong ito okay so yan lang mga katiyat sa aking pag-analyze partially sa inyong treasure marker. Idagdag nyo na rin ang analysis ko sa sariling analysis ninyo at ng iba pang mga kasama nyo dyan. Ako'y magpaalam na at sana suwertehin kayo. God bless you all and may the fortune be with you. Bye for now.